Noto de no, no. Voy. Era su comienzo y por papel.
Ano ba yung pinagdaya? May kahapon ka. Hindi ka sa mahali ka na. May kasi ito po mga ito. Ako po din ako dito.
Ini mura yan, G. Ikas ka na kasi po. Sa doon, baklase ka na. Iya po mga ano, patis pa, G. Apoy! Uy! Apoy! Nag-aapaw! Hindi na nga yun. Huwag ka nga,